Yan. Yan. Ito si Engineer, Buboy. Yan. Engineer. Okay. Foreman. Hindi umawak martilyo. Si Cabraso, andun ulit, nag-aalaga ng anak niya. Ang sipag nito. Galing sa trabaho. Iinom. Pero patagay-tagay lang. Yan guys, katuwaan lang to. Dumating dito yan, 2018. Namamasahe lang yan. Ano po, kulo-kulo pa ang aming inihaw na ano pangalan to? Di tambakol ano? Papakol pala, papakol. Yung basa ay nakakalimutan ko na to. Wow. Okay guys, sarili tayo sa palengke ngayon para maghanap na pupulutanin. Hindi ako makapag-video ng marami dahil may kantahan sa loob. Nasa labas na ako mag-video. Okay guys, dito na lang po. Yo, what's up mga katagay? Magandang hapon at panibagong vlog tayo. At bago tayo mag-umpisa, ay pasalamat tayo kay Papa God na binigyan tayo ng malakas na pangatawan, buhay at biyaya sa araw na to. Yaps, ang ating vlog ngayon ay magluluto ako ng papakol na inihaw. Dahil may dumating akong bisita galing Bicol, ang aking inaanak or pamangkin ng misis ko na si Boboy. Okay, let's go! Magpapadingas na tayo ng uling para sa inihaw na papakol. Wala akong hinahanap ko sana ay kilawin. Wala tayong makakuha eh. Ito yung nakuha ko. Kuha ka ng plato rin. Wow, ang galing ng nagluluto ah. Sarap yan ah. Yan, si Cabraso, biyahe Cabraso, nagluluto ng spaghetti. Siyempre, nagkikisa muna tayo. Kasi birthday ng kanyang uniko iyo. Ngayon, pang 5 taon na. Ay, pang 5 buwan. Yan, ito naman yung kanyang pritong manok. Okay, magluluto na tayo ng papakol. Ito na yung isda na hindi natanggal ng bituka. Dahil masarap ang bituka ito. Sariwa pa ito. Sa akin ng mapili ako. Ako nga natira niyan. Malaki. Sa akin ito dalawa lang. 250 kilo. Okay guys, ngayon time check po tayo. Alas 5 na po ng hapon. Kaya pag-isip-isip ko magtagay kami ng aking kapatid, ang Team Tagay at saka kay Buboy, aking na anak sa Bicol. Ito ngayon, nag-ano ko na ang aming ihawin. Ang hinahanap ko sana pang kilawin, matagal na ako nakakatikim ng kilawin eh. Wala tayong makita ng sariwa. Buti nakita ko ng papakol. Medyo magandang pulutan to. Ito yung aming yung luto ngayon. Tikman ko yung inihaw na papakol na sariwa. Masarap daw, sabi nila. Naalalaman natin na kailangan natin ng sausawan. Ngayon ng sausawan ng inihaw na papakol para masarap. Iwa tayo ng sibuyas. Ayan. Ngayon ko lang naisip, kaya nag-isip ko anong gagawin dito eh. Iwan ng sibuyas. Sausaw.
bawang, may sibuyas. Masarap. Tapos kalamansi. Eh, tayo. Okay, nakagawa ko na yung aking sausawan. Oh. Yan. Pa natin, sausawan ko masarap. Kala ko di manghang pala yung sili dyan. Kahit maliit. Wow. Hindi ko lagyan ng asukal. Ayaw ko may asukal. Tingnan natin yung pagkaluto ng malapit na maluto. Hi guys, ito na pala yung inihaw naming papakol. Para napakasarap tingnan. Masusubukan natin ito mamaya kung paano ang lasa talaga to kasi talagang inahanap po itong pulutan na to kasi ang sabi nila, pumili ka raw ng papakol, ihawin, masarap na pulutan. Meron akong natsimpuan sa palengke, eto guys, malalaman natin kung talagang masarap. Okay, malapit nang maluto ang aming pulutan. Ayan, ito na ang kaparis niyan, ang Alfonso Light. Ayan. Okay, wala pa, di pa dumarating yung aking mga kaibigan. Okay. Ako, ito na, ang sarap na ng pulutan niya. Natikman ko na. Ito na. Ayan guys, wala pa yung aking mga kainuman, ang tintagay. Kasi alas 5 pa lang, may mga trabaho pa. Mamaya pa yan. Okay, ito na, inahanda ko na yung kanilang pulutan, inumin. Nandito ang inumin, pulutan, nandyan na. Umalis pa si Jerry, yung aking kapitbahay na yun ang kainuman ko. Okay. Ayan. Ayan, dumating na pala. Ano ba? Tagay na tayo, tagay. Okay guys, tara. Tagay, oh. Tara. Sarap ng papakol. Ayan, sarap. Okay, ito yung aming kainuman na Cesar. Ayan, batang muson to. Ito naman yung otol ko, si Ninoy, mga tintagay. Ito yung aking bisita galing Bicol. Ay na anak, pamangkin na aking misis. Si Boboy. Ayan. Si Cabraso, mukhang nag-aalaga mo ng bata. Ano sa loob, oh. Nag-aalaga mo ng bata, si Cabraso. Teka na, Cabraso! Ayan. Hey guys, kami nag-uumpisa na. O, kunin mo na yung isa karoon ito. Atay mo si Jerry, binati si Jerry, kalahati na. Ano? Yun, ay, atiin mo yung Jerry, kalahati. Kalahati yun. Jer! Kena!
Sarap eh. Alala ko pala, pabili ako dyan gagataan ko. Ayan o. Bilhin mo yung hubad na. Yung puti. Di pa ubar ako sa kanila. Puti. Wala, bihira nga. Bihira sa bayan makakita ka niyan. Yan. Sa Boulevard, pumunta ka sa Boulevard. Puti kasi ang ano. Gala sa Boulevard, hindi sariwa. Papaksi mo muna yan ng ano, maraming luya. Tapos sa agagat. Jer, wala ka baso Jer, wala nang baso rito. Ay, alam mo si Sir? Ha? Ano sabi ni Sir? Sabi sa akin ko, putang na eh. Akalain mong nabuhay pa. Nabuhay pa raw, sabi sa akin. Naibig pa. Naibig pa? Ay, bakit hindi eh? Bata pa to. 50 year ka lang, Sir? Oo eh, yung... Oo, tanda mo sa akin na 4 na taon. Ay, katulad kami ni Jerry, medyo may edad na, mga kalbo na. Wala na. Anak kami, wala na. Wala nang babaan. Kasi ano, bata pa na. Wala mo na nanay. Wala nang pahinga. Tagal lang ano to, tagal ng biyudo to si Sir eh. Oh? Oh? Puti, pinakain ko yun. Tatlo pa, sir. Kaya pa tumatlo. Tatlong sampa. Tatlong sampa bago maka. Kaya pa. Kaya pa yan, putang ina. Oo, kung pandi ba ako nag-vlog, di. Maganda sana. Eta. Okay guys, dumating na yung inaantay kong bisita. Ayan o. Si Boss Jerry. Oh, kaway-kaway naman ko sa vlog ko, Boss Jerry. Yan. Ito naman si Sir. Sir, kaway-kaway naman. Si Otol. Oh, yan. Yan. Ito si Engineer, Buboy. Yan. Mo, engineer. Okay. Foreman. Hindi mo mawak magpulyo. Si Cabraso, andun ulit, nag-aalaga ng anak niya. Ang sipag nito. Galing sa trabaho. Iinom. Pero patagay-tagay lang. Yan guys, katuwaan lang to. Dumating dito yan, 2018. Namamasahe lang yan. Ano po, kakatuwa lang. Ng matanda. Habang panahon Okay, hanggat dito lang ang vlog namin. Dahil pinainom ko na si Boss Jerry. wala nakabili siya ng Yan. 4 wheels. Yan o. Diba? Kumuha kami sa bodega. Ang laki ng kinita niyan.